Hey guys, good morning. So mga tumiron sa Busay, nana ang van, pero di may maigo. So maghuwat kami sa usa ka sakyanan. So mag-convoy miron like Kitty! Kitty boy! Ay langga, nagpiling langga. Nabi ko vlog gabi iki no? Nagsuga gabi no? Nag-show ka og ball no? Yes. See you later guys. So namin ila bagong member niyo guys. Mo din si Litlit. Oh. It's so on kid. Nana si Nova Liches. Ano sila diriski kung sikuan? Kompleto na ang cast. Laisyo kay phone oy siyag-sihag. Kidi. Asus kidi. Yeah, bahay. Balik ko na lang taga na mo. Alright, let's go. Oh. So, namiron gawa sa Temple of Leah ng snacks. At may mag-lunch later sa Balay sa Busay, but we did not go in sa Temple of Leah cause nag-increase na ilang entrance. 100 pesos na per person. So, ang amo lang mabisita, among gipasaka, then kami naghuwat diri. Nagasud naman mi diha kapila, so okay ra. Update, mahal na ang entrance. So, namiron atbang sa Mwagi siya. Nami atbang sa Temple of Leah. Nga anong shumay diri. Tulo benching ko ilang 30k. Tulo benching ko ilang shumay ang sa punaw ito sinaw ba. They're nice kay view diri guys. Wala entrance diri mga honor mo tatalaw ilang entrance, ilang view. Daghan kay tao guys. Today is December 28. Daghan kay tao. Ikaw yung mag-vlog. Yeah. Hello everyone. Hi guys, so we're here now at Balay Busay for our lunch. So we're gonna take our lunch here with that. First time ni mo na? Yes, this is my first time here. So we tried eating here before dinner. Kasi nanalo ako sa contest.
Taas kay lang stairs. Nice style. Woo! Ipahaba na lang natin ng ganun. Laisyo. Ano na lang, kuya, can we have it? So guys, we're here. We're back here. Back here. Balay sa Busay. Or, we're na po minigay ko. Di na natadagat dahil bukid na po taron ko. Ang pamilya. Ang pamilya. Ay, nakita ka. So let's take a video of the view. Video of the view. That's island. The third bridge is there. So the island is here. Bulay-bulay ba? Asa ka na? Buglaan ito na bito. Buglaan. Awi ko bulay. Buglaan ito na Ato. May atong rito. Biang, biang. Ih. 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 No makeup. No makeup day. No makeup day si Biang Biang. Ha? Ha? Di pa siya. Ha? Ha? Davida. Alright. Alright. Mama and si Michelle. Jo. Uhaw dong. Uhaw today ay. Noah. Hello. Order din ako. Di madaw, murag dikarga. Murag dikarga ba dikarga? Bye po nimo. Sige, nag-basketball. Oh my God. Sabi na kayo ba? Sila di ay. So guys, padong na may uli, pero nato may Sirao, pero ako ni naog ginatog ko. Sila ra enjoy. Sila rin enjoy. Sila rin enjoy sa Sirao. Magatang kaya to coaster, no? Dako kayo. yes. Dako kayo. Dako kayo, okay kayo. Alaysyo kayo. So muna siya, manguli na mi, then lami kay kong gorge ganina, wala ko pa picture. Sige, bye. Nanabira ko. Ay, Davida.